Good morning guys and guys. Dito tayo sa beach. Sa beach ng Puntao. Yun o, dami naliligo. Ganda rito. Ayan, mga guys and guys. Sarap maligo dito. Sige, ligo tayo. Tara. Siguro ito yung mga parentahan nila, mga presyo nila dito. Mga guys and guys. Pero taatan tayo. Ganda ng lupa dito, ng buwang. Ang pilo na white sand, hindi naman siya white, parang magba-brown, pero maganda siya. Yun, dami naliligo. Parang mala Boracay, pero hindi no. Ito, kuha natin itong buwan. Ganda. Papino. Semi-white sand. Ganda. Ligo tayo dito. Pagka isang araw. You know. Doon na tayo Pilipinas. Sige. Lakad tayo. Magtapak siguro dito. Dami nagpipicture. Picture taking lang ginagawa. Ayos. Sige, lakad. Mga guys and guys. Mga parang, siguro yung mga parentahan nila rito. Yung mga ganito. Ayun. Yan o. Pwede mong markilan itong
Lolo. Mama. Okay. Balik tayo mamaya dyan. Meron silang Christmas tree dito. Bungtaw 2022. Ayos oh. Hello guys and gays. Dito pa rin tayo sa ating walk beach. Beach walk. Yun. Lakad natin itong beach na to. So bali itong island na to, kapag ka high tide ganito, yan, wala kang madanan. Pero kapag nag low tide, pwede ka dumaan dyan, pupunta doon sa mini island. Yan, maraming pumunta dyan pagka low tide. Resort din yan. Pero pagka ganitong high tide, di kung gusto mo, lumangoy ka na lang. Yun lang. Sige, lakad tayo, lakad. Lakad ulit tayo, dito. Takbuhin natin to. Yung mga takbuhin na to. Sige, may ano na ulit. Mga guys and guys.